It's May 20. Pipick up tayo ng mga pagkain. Ni Ate Susan, retirement niya. Tayo sa Francos muna. El Francos Italian. Okay. Easy tayo ngayon. So, El Franco 7 minutes. Tapos punta tayo sa isang ano, sa isang restaurant pa rin, sa Olive Garden. Okay. Turn left onto Bloomfield Avenue. Left tayo, left. Let's go. El Franco. Francos. Hello. Hi. Pick up. Hello. Pick up. Up. So it's ready, huh? It's ready, yeah. Thank you. Sorry, but it's scary there. That's fine. Oh, okay. So thank you so much. Don't forget to call her, okay? Yes. Oh, that's so. Can you open the door for me? Yeah. Man, it's so hot. Just grab it on both ends. Yeah. You want me to do it? I can do it for you. Oh yeah. Wow, strong. Thank you. Let me Of just. course. Wow, Franco. Malakas siya. Okay. Thank you, ma'am. Thank you so much. There we go. Take care, okay? Thank you. You too. Have a good one. You too. And the best. Alright. We're live on Ka-Iloko Live. Lagi nakaka-live tayo dyan sa Ka-Iloko Live channel, mga kapatid. Kasi itong Iloko Pinoy, hindi ako nakaka-live. Kaya dyan tayo sa Ka-Iloko Live. Okay? Ka-Iloko Live. Yan o. Mamaya check-in natin yan. Olive Garden. Olive Garden. So, dito tayo. Okay, go. Done. Chicken. Here. Hi there. Pick up. Okay. Okay, nandito na tayo. Italian. Oh, dami oh, you know. Alright, thank you boss. You too, take care. So we're done. Okay. Wow, nag-YouTube ka. Hindi ako nag-YouTube. Mag-YouTube Para ka. sa photo-boot natin to. Photo-boot. Ganyan. Sabay na tayo, no? Kasi wala kang ano eh. Ito kay Ate Patching. Ano yan? Mainit-init to, oh. Ano to? Touching. Yung laman Punta loob. ba siya? Bibili siya. Ewan ko kung papasok siya. Namalengke Okay. sila eh. Sa yung order niya saglit. Kunin ko na. Hintay mo ako. Yan na, si Sarah. Oh. Ganda-ganda. May ito ni. Nadagsan. I-back up mo yan yung car mo. Nadagsan. May bagnal daw mo. Kumusta? Awanan, hindi makapag... Ate, kasi nga kalding mo nga siya. Oh, thank you. Dalusang turutan. Oh, thank you. Ate, ang dama, ibakatak pa eh. Bakatak ikaw mo to. Ipangat. Pinagkaday pagpalengkamon. Tay parang arod na bigat. No apay mit day balay ti. Ay, uwan, kini Amy. Yeah. Talo tilitsong kuno ko ah. Mabigat. Deta. Okay. Marcel. Deta. 50. Wun! Para kanya. Dapat 300 ko man. Say, bagay ni ko niya. Prinsesa, siyang in charge. Sa mga bagay-bagay na ganito. Retirement. Yan. Pag susunod na mag-retire. Kung ito pagkain Amerikano, meron hindi ako kasi yung chan ko, naman sexy na ako ngayon. Ano to? Ito, puros mga carbs. Wala akong papaitan dyan, sinanglaw. Adobo. So itabi muna natin kung saan saan kasi Ito, gagamitin mo ba ito? babalik ko ngayon sa lab eh. Kaya mo sa table pa siguro. Gusto mo? Wala nang problem eh. It's okay. Okay. Ito naman eh. Okay. Kanina pag gusto nyo. Sige ito. Wala kang soft drinks. Andiyan. Wow! Kompleto na. Hello. Pasta.
Ba, ang ganda naman t-shirt niya. Bakit walang ganyan? Si Ate Pat ang kulit. Hello, Ate Pat. Roy, Oh. at the pork liver na dito. Ha? At the pork liver. Ada. Apay, nagadong nga ako ah. Ado, kumpleto sa Ricardo sa Davidara na. Well, okay. Okay, bye. Video yan. Pero okay lang, makukuha ko rin. Makukuha ko rin yan. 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 May t-shirt naman ako. Yes. Where's mine? Huh? Where's mine? T-shirt. Sorry. There's all the girls saying, it looks cute on you, Rose. Never mind. I'm jealous. Bring you one. Yay! I'm gonna bring you a black one. I'll go get some. I'll go get some. Mine is more. extra small, okay? No, you're not. Medium. Cut it out. Or large. Hi, Jasmine. I told Susan to come on. I'm fine. Yeah, for Susan. What? Let me go get some tape. Yeah, Oh, go get it. Put it in here. Okay. Yeah, just go. Saan? Okay. It's right there by the urines. You just go to Brandon's right there. Yeah, the extra. You wanna... Cut mo na lang kaya? No? That's fine? I know, I don't have a cover. Yeah, just. Oh, yeah. Knife. I need to protect the people. You just put it in there. No, in case you wanna flip it back over if it's in. Yeah, that's all we think. Yeah. See? Ang aking kamal. Marcel don't want nothing. Adobo. Okay, good. I'm following my nose. Another week. Another week for you. No, he gone. He just No, went one back for that one day. Ayan no, 31st. Come on, Roy. Go, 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 go. Right? Where's Sheila? So this is not going to change the staffing on these stores. It has no impact on that. Okay? It has no impact on that. I mean, right now, to be perfectly honest with you, you guys deal with return calls now, You want me right? to take it? Because you have the messages that come through where patients are, nobody called me back, I haven't paid, get another call back. So it's not going to change that. I will miss you, Marcel. That's the whole point of it. It's going to roll, right? Okay, We were trying this morning already. What are you gonna be doing? Skinny that he doesn't bite. This is very good actually. Yeah. Where is it? Is that the olive So the last 2 years been like higher and smaller and smaller. Messenger. Amo ko dagi number na. Awang orte number na. Ang nga nagbanta. Years old. That's to do with this one. Both. Both. Okay. One take one tayo. Okay. Going like this. Smile naman dito, tingin. Tipat, atisan. Atipat ako na, atipat. They be looking for you. Ah. Ayos. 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 Raise my A1C to A1C. That's okay. Yeah, we'll skip for the next 2 weeks or 3. I know it is, and I know It's Thank you. you're gonna need it, Well- especially when you have to spend time in Europe. So. Do we make Monica, seriously, thank you, and on behalf of Dr. Chen and Katie couldn't be here, but they extended their appreciation. Seriously, 32 years is a lot of years. So Yeah, 32 years. And I tell people that For all tells the you about sakit. the company. Seriously, Susan, can I take some of this salad home with me? Oh, yeah, I think so, yeah. It's a lot. Ni Koy. Uy, Marcel. May tummy. Come on. Halika, Sarah. Sir, come on. Ay, I'm gonna go on that side. Mas less. Mas less. Oh, Roger. Wala naman. Not to be
Retired. Gusto ko to. Yung... Gusto mo pindutin ko o kay ikaw na? Mag-hi ka doon. Ay, Ninoy ka mo. Kuya Ninoy. Masarap, no? Yung aking planet of the year. Yan. Okay, sorry. We're just taking pictures. Okay, One. 1, 2, 3. Kami ya. Para... Sinabi mo sa Wala yung bago na yun, si Butcha. Wala. Yung maliliit. Si Butchong. Bilis. Go get some. I heard you leaving. That's my last name. When's the last day? Last day. Good luck. Forget the cake. I want the Gusto. Kasi yun lang yan, hindi na. Ikaw mo stop ko. Not yet. Retard. Kaya pala Actually, nung papunta na, sabi niya, so, they still do, yeah. How's my hair? ako sa Ay, oo nga, pupunta nga pala. Tapos pupunta ako sa San Diego, kaya wala siyang pagkain. Ito yung pagkain niya. Nag-order siyang naman loob eh. Hindi ako. Pulang ba, Diyos? Oo, Garlic. Masalat ko pa hingi. Bigay ko itong isang cake. Yun, sorry na kanya. Slide. I-text mo na lang. Okay, bagi ka na. Oh, that's ice. Okay. Wala ni. Saka kayong konti na yan, saka lang. Oh, okay. Wala. Babalik pa siya. I think you need one more. Ito, ipaparito ko. Wala ito. Siya lang? Oh, okay. Hindi na, no? Yeah. Yeah. See you for me. We have soda, okay? Paul. Sige din. Bakit ganyan ang kuha mo? Sir, maaga ka daw pupunta sa bahay. Sinong sabi? Sabi ni Rod, kung dahil ka daw magdadala ng lechon. Tangin na niya. Gaan mo, Sarah. Kasi Excuse me. alas 3 pa yung ano eh. Dadaan mo ng 3 o'clock. Pag-usapan natin. Tara na. Matagal pa naman eh. Okay. Ayaw mo ba, Ethan? Ayaw. So, saan pupunta ka pa dito sa ano ni Lakay? Oo. Ay, gusto, masarap nila. Yung paborito niya, palabo. Ay, naku po. Ikaw na naman sa palabo. Anong pagkain natin sa Tuesday? Anong araw ba yun? Saan niya? Tuesday! At Tuesday yan. Hindi this Tuesday next pa yun. Baka naman. Nakabakasyon na rin. Nakabakasyon ka? Oo nga pala, organize ko pa pala ulit yan. Dahil pa na. Organizer ulit. So bukas nandito na yung mga bago? Wala pa rin. Nakatapusan. Okay, eto. Tapos, search. Yes, sir. Apple Watch. Kita tayo, nagkita kami. Dapat Bigyan mo siya ng ano. I'm also in Sabi ko, buksan mo po tayo. Sige, happy yun. Nila. Oo. Apple Watch. All done? meron pa ako 531. May 31. Kano kaya yan, Kasan? Basta worth para 400. 400? For 32 Pero years may in service? may extra ako na ako. Hindi lahat binibigyan for ano, basta 'di ba 400 ano? Ba't 400 tapos na extra? Hindi, kailangan 400 ang bibigay sa iyo. Total 400. So, either Worth that, either that. close to 400. Yeah, kaso may extra akong $50 yata or so. Pinabili ko ng extra ban. Yan, sabi niya gano'n. Ayaw mabuksan eh. Hindi ako masyado nakakain. Ako din. Ayun niya. Kasi kung may sino, Sa May 31. kung mahabang sa mga. Ayan. Okay. Madali lang. Okay. Last. So anong masasabi mo Lakay? Tapos na ang pag-baby mo. Ha, tapos na. Isang baby na lang ito, no? Yung baby na yan. Baby damulag. Nako.
Makakasama ko pa to ng 10 years si Sarah. Sino? Si Anong 10 years? 15 years. Hindi, 10 years daw eh. Sabi niya, tapos 5 years pa. 5 years pa ba siya? Oo, magtitiis pa na. Hoy, sabi ni Ate Rose, walang iwanan. Tayong tatlo na lang. Kaya nga eh. Kayong tatlo na lang. Oo. Wala nang iwanan, Lakay. Ay, wala na si Lakay. Wala na. Tapos na. Lakay. Ay! Anong masasabi mo sa iyong retirement ngayon? Maraming salamat po. Ah. And? Ano pa? Ay, seryoso ka! Dito ka. Makikita mo yan sa sa YouTube ko. Okay, sige, ano masasabi mo last day mo na ngayon? Yes, I'm free. Ano, 32 years? 32 years Oh, of service in Kaiser Permanente. Uh-huh. I'm finally free. Free from Free from stress. from this guy? No. Yeah, guys, I will miss you. For Okay. sure. 33 years na? Yeah, magbabay na tayo. So, bye-bye. Magkikita pa tayo. Kikita pa tayo. Sa'yo, kasi sabi mo sa text mo ako. Oo, tsaka na pagkukuha. We're off. Okay, tapos na ang ating celebration ni Ate Susan. So, bibili lang tayo sa Seafood City Market ng staff natin for tomorrow's lechon. Okay? So, tara let's sa Seafood City. Okay, nandito tayo sa Seafood City. Ayan. Ito. Okay. Ito yung tayong taga Ilocos. Ayun, kumusta kayo? Apo, Dino kayo Ilocos? badok. Natanggan. Gumatang taman dito. Pang lechon. Apo, so pampaubing mo, dahang ka una eh. Ay, negosyo ka. Order. Ay, kain. Pinoy lechon. Pabrika? Okay naman nun to. So far, ayos lang. I have no choice lang kasi wala katibet. Alam mo, buhay dito sa Amerika. Yan. Makinig kayo kay Lakay. Ang buhay sa Amerika, madali ang trabaho. Kaya lang, malungkot pagka wala. Agsapol ka pa iti katungtong mo. Ito, ijay. Nung nalaing ka nga makisama, magaling ka makisama, walang problema. Kahit saan ka dadalhin. Tayong mga Ilocano, ganun hindi tayo. lang Ilocano, mga Pilipino. Mga Pilipino. Gano'n, no? Pero, matyaga tayo eh. Yung iba, may mga Pilipino pa rin may yung lazy ba? Lazy. Hindi lang yun. Yung mga nanlalaglag pa rin. Oo, mayroon pa rin yun. So anyway, ito ating kabayan. Ano tayo? Petpetix na lang. Trabaho. Sige nga rin. Enjoy yung shopping. Shopping ni Tanglad. Yan na po mag-e-end ang ating vlog dito sa Seafood City. So yung pinambili natin, yung pinambayad din ni Ate Patricia, yung pinambili niya ng laman loob. So worth worth $50. So that's it. Iloco, Seafood City, Norwalk. Babush ka Iloco, Pinoy. Babush.